Yun, good morning Daraitan. Ito siya, kay Tolada. Tapos, Cariges Camp. Pero sa amin, Tribo. Ayan. Ito po. Ganda. Ayun yung sinasabi ko kahapon, doon tayo. Mamaya doon tayo. Doon, yun o, yun. Yung papatawid. Ang ganda po. Oh, naglalakad lang sila. Hindi sila gaanong mabato dito din. Hindi ka sila gaanong mabato. Ito nga lang naman eh. Lovely. Look. Super very nice. The nature. Ganda. Pwede pala dito ang yung open cottage. Na-boring si Mira.